Hindi mo siya makita. Kamusta na may operasyon niyo mo? So, pabalikon pa kami kasi maniod to pa daw. Uuwi muna kami. So, pabalik na kami doon sa district hospital. Kasi, kukunin na namin yung resulta. Igo ro da mi ni kaon. Balik sa mi. Plete, 20 na sa. Ano, uy. 7-8 na tatantin. 7-8 na. Hey, what's up? Okay, I'm going to school now. Nakabansay mo vlog. Uy, paras na ching. I'm going to district hospital. Ay, himat yun na yung ante. Nabuang. So today, ako na siyang kuyugan nung pa-check up siya kay grabe, mo ko ipukaw lang ko niya kachabaw na. Kaya ako nung ihi na dugo-dugo. Yuyak! Mo nang karoon namin din nag-check up niya. Paabot namin sa among turn. What's up mga himatsyon? Hindi kasakit ang batang nga today. Matay na. Mo nang ako karoon siyang kuyugan na. Support lang ko niya. Support. Support ko siyang kuan ba. Hindi pambati na. So sa mga gagdagay na sorry na kaya kayo mag-check ko. Pero nasa tabangan, nabalibad UTI. Sa manawat ko nga successful ang operasyon ka no? Ay, di na tinday. Kuha na ito rin pala rin. Si Ricardo. Hindi mo siya makita. So, tara siya. Dana yung operasyon. Dana yung operasyon. Okay, yun ba? Kamusta na may operasyon niyo mo? Ano, ipaarapan na yun. Alimango na yun. Successful mo operasyon? Shout out din ate nurse no. Parang ready ko na yung ending super. Right now. Ano ba? Nagkatahan ako na si Ari. Kanina ka pa dyan. Sige. Ako'y tay, agawan sa jowa. Buhat-buhat na niya ang bigat ng kanyang malaking braso. Buhat na raw sa ingin. It's only 4,500 pesos for 8 sessions. But if you enroll for September 14, you will get a early bird discount. So right now, naglakaw-lakaw kami kay Purti na mong gutuma and it's already 9. Wala may pamahaw. Kung alam ni burger dahil kay libre ni Uncle. Wow!
Bigla ko angkol kay giprahan ko. Sakit yung pakalimangon. Iba ang kaskas. Atay. Pero karon ngita ni kaon rin. So, pakita naman sa mga palibot ha. So, mabalik mi dito. Inig ko anam lapas 1 to 2 na hours. 1 to 2 hours kasi kukunin na namin yung result ng Kukunin na kami, pinaakan ng alimango. Kimingaw ko dere kay dere may nagkuan sa una nagcamping. So mga mig di siya makapaabot sa burger. Dapat tira ka diyot ta. Nagkaon. Nagkaon uy. Nakakita gaya ang brown. Laban siyang napasita daw. Hindi siya kapabot ng humanam ta burger mga dahil. So karon paano siya? A day in my life / mukbang. ASMR niya ang tingog sa tricycle. So karon no, nga busog na gintaon mi, busog ka na ako. Kaning ginahan ko magpa-check up kada adlaw ning Bakit? kasi libre burger by Janelle Lapis. Ah, Sunod kay bisag sidukon ko magpa-check up na ko. so, So karon mga day kay ba mo make up na rin nagdala akong kinabuhi. Pero di na siya make up na kanang todo no. Because kanang guspad na kay ko. Shout out dahil sa kanang supportive kay sa sakit no. Supportive sa sakit dahil niya ako yung pagdag dahil. karon. Let's go. Yeah. Go, let's. Eventually. Go, let's. Later. So we're back again in the district hospital so that we can pass this to the doctors and tell her that he's about his head. Ay, hawa, pana. Nasa na kampente yung bakterya. Dito ko nagwa sa pinto bakterya niya. Ang color na yellow. Black Okay, ka pero dahil. Okay na black dahil because black is the color of my soul. Pero naka-white ko. Ay. Pero natin sa langit ah. Oh, sige. Huwag mo lang ha. Tawag balik. Three hours later. So, ano na kami ngayon? Hindi pa kami umabot ng deadline. Pabalikon pa kami kasi maniudto pa daw. Uuwi muna kami. Hanap Naba ka motor ni Papa sa ating mga ano? doon. Wala may dako punta. Sapti Di ka ko sa alam. mama ning. Dito madadag motor kayo. Oh, dakpan ta ko na problema sa kayo. So, we're going home now. We'll be right back at exactly 1 p.m. in the afternoon to get the result. Go, let's. One eternity later. Guys, manamig paniud to, no? So, babalik na kami doon sa district hospital. Kasi, kukunin na namin yung resulta. Igo ro dahil minikaon. Palik sa mi. Plete, 20 na sa It's alright. Para sa kalambuan. So nag-ilis na po ko no. Sorry sa Bakal. doktor na kay. Limot kay dan. Ngita, may sumbagay na. Papa ba? So, we'll be right back again. Sasakay na naman kami ng tricycle. So, you're so beautiful, my baby. Oh, yeah, you're so beautiful. I love you. Go, let's.